mga ka-Diyos, paano daw ang pag-private ng ating mga Facebook account? Well, madali lang naman siya. Sundan nyo lang ito, okay? Okay, open lang natin ang ating Facebook apps. Then, punta tayo sa settings. And para dun sa mga hindi nag-a-update, magkakaiba yung, basta hindi ganito. So, ang hanapin nyo is yung privacy shortcut or dito sa privacy checkup. And ayan yung makikita nating mga option na pwede nating i-private. Nakadepende sa'yo kung ano yung mga information na gusto mong i-public or i-private or i-friends. So, dito tayo ngayon first sa who can see what you share. Click lang natin to and click continue. Dito sa ating email address, dapat lagi siyang naka-only me. And then sa birthday natin, only me or friends. Then sa year birth, only me or friends. And dito sa hometown, only me or friends. Dito sa relationship, friends or only me. Tapos dito sa address, lagi natin siyang i-only me. And then dito sa work, only me. Only me natin yan. And then sa education, only me. Then dito sa friends and following, only me. Kung gusto mong ikaw lang nakakita. And then dito sa who can see the people pages and list is only me mo din. Then next. And then dito sa future post is dapat to naka-friends. Friends lang natin siya. And then dito sa stories na to is dapat naka-friends lang din siya. And then dito sa limit past post, dapat naka-limit to siya. Limit ulit. Then after saving, next. Dito wala na tayong babaguhin. Next. So, done. Ang continuation nito is next video na lang natin. Okay? Thank you for watching. Bye!